Sa paglipas ng panahon, dahil sa matinding pagsasanay noon ni Tia Buling, nag-iba ang kanyang ugali at asal bilang babae. Kung noon ay mahinhin siya at takot sa kung ano-ano, ngayon ay parang lalaki na siya kung gumalaw at gumawa ng desisyon. Naalis na din niya sa kanyang isipan ang pagkagusto sa kahit na sino sa kadahilan ng labag yon sa kanyang paniniwala. Habang abala si Tia Buling sa pag-aaral ng mga lihim na karunungan, patuloy namang naghahanap buhay ang kanyang ama sa pagbabakasakaling sa pamamagitan ng sipag at tiyaga nito, magagawa niyang may ahon ang kanilang mga sarili sa matinding kahirapan. Animoy sa mga panahong yon, tuluyan nang nawala sa kanyang ama ang matinding paghahangad na mapalawak ang kanyang kaalaman sa pangungulam. Dahil sa pagkawala ng kanyang interes sa salamangka, kung kaya't si Tia Buling na ang nagtaglay ng lahat ng pagmamay-ari niya. Hindi naman noon tumutol ang kanyang ama sa nais niyang gawin, gawa ng nasa hanayo ng paniniwala ng kanilang mga ninuno. Sa pagtungtong ni Tia Buling ng 19 na taong gulang, bihasang-bihasa na siya sa pangkukulam. Inaral din niya noon ang kanyang kakayahan sa pambabarang upang mas lalo pang mapalawak ang kanyang kakayahan. Bagaman kaya ng pumatay ni Tia Buling, ninais pa rin niyang wag itong gawin dahil wala pa namang tao sa kanilang lugar ang kanyang kinagagalitan. Akala ni Tia Buling magiging payapa na sa kanila ang lahat, subalit hindi pala. Isang araw, habang nag-aasikaso siya noon ng kanilang tindahan, bigla namang dumating ang kanyang amang duguan. Pagsilay niyang paika-ika ang paglakad nito papalapit sa kanilang pamamahay, dali-dali naman niya itong nilapitan at paulit-ulit na tinanong. Tay, ba't napakarami mong dugo? Anong nangyari? Tanong ni Tia Buling sa kanyang ama. Wala ito, Buling. Napagdiskitahan lang ako ng aking mga katrabaho. Hayaan mo sila. Di naman gaanong malubha ang pinsala ang aking natamoy. Sagot naman ng kanyang ama. Dagdag pa nito, hindi niya maaaring kulamin ang kanyang mga katrabaho sa kadahilanang yon ang sandiga ng kanilang bukid na pinagsasakahan. Kapag wala ang mga ito, maaaring matigil sa pagsasaka ang ama ni Tia Buling na siyang magiging sanhi ng pagkalugmok ng kanilang pamumuhay. Bagaman labis na ikinagagalit ng kanyang ama ang ginawa ng mga ito sa kanya, pinili niya pa rin itong bigyan ng pangalawang pagkakataon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ramdam na ramdam ni Tia Buling ang galit ng kanyang ama na pilit nitong ibinabaling sa mga panggatong nakatabi niya. Dahil sa mangiyak-ngiyak yung nagsasalita, ninais na lamang niyang manahimik at pakinggan ang lahat ng mga bagay na nais niyang marinig. Panay din ang kanyang ginagawang pag-amoy noon sa damit nito nang sa gayoy magawa niyang malanghap ang baho ng mga lalaking nambugbog sa kanyang ama. Maya-maya pa, sa hindi malamang dahilan, bigla namang tumigil noon ang isipan ni Tia Buling nang marinig niyang magwika sa kanyang diwa ang isang nilalang na merong katakatakot na boses. Buling, patayin mo ang nanakit sa iyong ama. Kilala mo na sila. Naamoy mo na rin. Huwag kang mag-alala. Sasamahan kita sa anumang karumal-dumal na iyong naiisip na gawin. Wika ng tinig habang marahan itong nag-uusal sa kanyang isipan. Nang marinig naman ni Tia Buling ang sinabi nito, tila ba hindi niya nagawa pang maunawaan ang sinasabi ng kanyang ama. Kung hindi pa siya nito hinawakan sa kanyang balikat, hindi pa nanumbalik ang kanyang diwa sa paksang pinag-uusapan nila. Buling, nakikinig ka ba? Ang sabi ko, magluto ka na. Huwag mo na din akong isipin. Ayos lang ako. Sige na anak, gawin mo na ang mga inuutos ko sa'yo. Wika ng kanyang ama. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman yung pumasok sa loob ng kanilang tahanan upang magpalit ng kanyang punit-punit na kasuotan.
Ang ginawa naman noon ni Tia Buling ay magluto ng kanilang hapunan nang sa gayoy maaga pa silang makakain at makapagpahinga. Ilang oras pa ang lumipas, kasalukuyang naglilinis ng kanilang kusina si Tia Buling. Maaga noong natulog ang kanyang ama, gawa ng labis ang pagod at bugbog nitong nadarama. Habang lumalalim ang gabi, papalakas naman ng papalakas ang naririnig ni Tia Buling na pag-uudyok ng nilalang na gumawa siya ng isang karumal-dumal na bagay. Bagaman ginagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para ito'y pangibabawan, tila ba mismo ang kanyang isipan na noon ang nagsasabi na marapat lamang niyang gawin ang bagay na yon. Dahil sa paulit-ulit nitong pag-uudyok sa kanya, kung kaya't wala na siyang nagawa kundi sundin ng nais ng nilalang. Matapos niya noong maglinis ng sala, marahan naman niyang pinasok ang silid ng kanyang ama upang kunin ang mga damit nitong naging saksi sa ginawang pananakit sa kanya ng kanyang mga katrabaho. Pagsilay ni Tia Buling na nakasabit yon sa sampayan, dali-dali naman niya itong kinuha at mabilisang pumanhik sa kanyang silid. Paglapag niya ng mga damit na yon sa kanyang higaan, marahan naman niyang kinuha sa ilalim nito ang iilan sa kanyang mga gamit upang maisagawa ang ritual ng pangungulam. Nang makuha na ni Tia Buling ang isang manikang kulay itim at isang garapong naglalaman ng maliliit na uok, agad naman niyang sinimulan ang pag-uusal sa mga buhay na kataga na ginagamit sa pangkukulam. Marahan niya din noong kinuha ang damit ng kanyang ama bilang pangalawang hakbang sa kanyang ritual na ginagawa. Matapos niyang maihipa ng damit nito, agad naman niyang sinindihan ng 7 itim na kandila habang paulit-ulit na nagbibigkas ng mga buhay na kataga. Nang masipat ni Tia Buling na namatay na ang siga ng 3 kandila, agad naman niyang kinuha ang kulay itim na manika habang patuloy na nananalangin. Paghawak niya sa damit noon ng kanyang ama, agad naman niyang naramdaman ang bakas ng kaluluwa ng mga magsasaka na siya namang mabilisan niyang inilapat sa manika sa pamamagitan ng mga buhay na salita. Nang maisagawa na niya ang bagay na yon, ninais niyang maghintay ng ilang minuto upang magkaroon ng buhay ang manikang kanyang pinagkalooban ng kaluluwa ng mga taong nanakit sa kanyang ama. Sa pagsilay ni Tia Buling sa paghinga ng manika, agad naman niya itong kinuha habang patuloy na tumatawa ng bahagya. Sige na, Buling. Parusahan mo na yang inutil na yan. Parusahan mo. Ipalasap mo sa kanya ang pagdurusang hindi niya inaakalang totoo. Wika ng tinig na nanggagaling sa kanyang isipan. Ayon kay Tia Buling, na ang boses ng nilalang na yon ay maihahalin tulad mo sa isang matandang hukluban na animoy ilang daang taon na ang tanda. Naghahalo-halo din ang boses nito na halos nakakabaliw pakinggan dahil sa kilabot na paulit-ulit mo ditong mararamdaman. Dagdag pa ni Tia Buling na minsan na ding inilahad sa kanya ng kanyang ama na ang demonyong kasalukuyang gumagabay sa kanya ay ang pinaghalo-halong mga gabay ng kanilang angkan. Ordinaryo lang umano ang ganoong pangyayari sa kadahilan ng si Tia Buling ang pangsyam na nagmana ng karunungang lihim ng kanilang pamilya. May paniniwala kasi noon ang angka ni Tia Buling ukol sa mga numero ng pagmamana. Sa pagpapatuloy ng pakikinig ni Tia Buling ng mga nakakakilabot na tinig, bigla naman niyang naramdaman ang pangingibabaw ng isang nilalang sa kanyang katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nakaramdam si Tia Buling ng labis na pagkagalit sa mga magsasakang nambugbog sa kanyang ama na para bang nagawa niyang makita ang mga bagay nitong ginawa. Dahil sa bugso ng damdaming hindi niya mapigilan, buong puot naman niyang hinawakan ng manikang humihinga habang patuloy itong iniihipan ng mga buhay na kataga. Matapos niyang gawin ang bagay na yon,
Agad naman niyang binuka ang tiyan nito at kasabay nito ang kanyang pagpasok sa insekto na kanyang kinuha sa garapon. Tingnan natin kung mabubuhay ang uok na yan sa iyong katawan. Humanda ka. Ipapalasap ko sa inyo ng triple ang ginawa niyong pananakit sa aking ama. Bulong ni Tia Buling sa manika. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad naman niyang tinago ang manika sa baul at maiging ibinalik ang mga kagamitang kanyang ginamit. Sa puntong pinatay na ni Tia Buling ang mga kandilang nakasinde papaikot sa ritual na kanyang ginawa, tuluyan namang nawala ang tinig na paulit-ulit bumubulong sa kanyang isipan. Sa paghiga niya sa kanyang higaan, maigi naman niyang pinag-isipan ang magiging reaksyon ng kanyang ama sa kanyang ginawa. Bagaman alam niyang maling ipataw sa kanyang mga kamay ang hustisya, naniniwala pa rin si Tia Buling na dahil sa ginawa niya, magiging masaya ang kanyang ama. Kinaumagahan, habang naghahanda sila ng kanilang pagkain, ipinagtapat naman ni Tia Buling ang kanyang ginawa noong nagdaang gabi. Pagkarinig ng kanyang ama sa kanyang sinabi, bigla naman itong natigilan sa kanyang ginagawa na para bang hindi makapaniwala sa ipinagtapat ng kanyang anak. Maya-maya pa, bigla naman itong napatingin sa kanya habang nagsasabi ng, Anong sinabi mo, Buling? Pakiulit nga. Baka nagkamali lang ako ng rinig. Totoo ho yun, Tay. Pinaghiganti na kita sa kanila. Bukas na bukas, isusunod ko yung dalawa pa. Hanggat naamoy ko ang kanilang mga baho, kailan may hindi sila makakatakas sa aking mga kamay. Sagot naman niya rito. Nang marinig ng kanyang ama ang kanyang sinabi, wala na itong nagawa kundi ang sumang-ayon na lamang sa kanyang ginawa. Kahit ano pa kasi noong pagpapaliwanag ang gawin ng kanyang ama sa kanya, wala na itong magagawa sa kadahilanang naisagawa na ng kanyang anak ang mga bagay na labis niyang kinakatakutan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman siyang ibinilin ng kanyang ama sa kanilang tindahan. Wala na sila noong gaanong pag-uusap, gawa ng nagmamadali ito pabalik sa sakahan. Sa paglipas pa ng oras, patuloy pa ring iniisip ni Tia Buling ang kasalukuyang sitwasyon ng kanyang biniktima sa kabila ng pagiging abala niya sa kanilang tindahan. Nang dumating sa puntong wala na noong mamimili, dali-dali naman siyang pumasok sa kanilang bahay upang kunin ang manikang naglalaman ng kakarampot na kaluluwa ng kanyang biktima. Pagsilay niya sa bagay na yon, napansin lamang niya itong nakahiga habang patuloy na nakahawak ang dalawa nitong kamay sa kanyang tiyan kung saan naroon ang uok. Dahil sa nakita noon ni Tia Buling, doon niya napagtanto na marahan ng kumakapit sa katawan ng kanyang biktima ang pinaghalong barang at kulam na ginawa niya. Bagaman nararamdaman niya ang kalunos-lunos na sitwasyon nito, hindi pa rin siya noon nakakaramdam ng kahit na anong awa na para bang kaaway din niya ang lalaking yon. Bagay lang yan sa'yo. Kung tutuusin, kulang pa yan sa ginawa niyo sa aking ama. Humanda ka, Manong. Hindi lang dyan magtatapos ang paghihirap ng iyong katawan. Kahit humingi ka pa ng tulong sa iba, sinisigurado ko sa'yo, wala kang kawala sa mga kamay ko. Bulong ni Tia Buling sa manika habang patuloy niyang hinahaplos ang ulo nito. Matapos niya noong makapagsalita, agad naman niyang kinuha ang isang dangkal na karayom at walang pagdadalawang isip itong itinarak sa ulo ng manika. Habang patuloy niya itong ginagawa, panay naman ang kanyang pag-uusal upang mapakapit ng husto ang lagnat at sakit sa ulo na ipinadapo niya sa kanyang biktima. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, kung ano-ano na ang itinarak niya sa katawan ng manika, mapunan lamang ang kanyang pagmamalabis na sakta nito ng buong buo. Kinahapunan, matapos ang ilang oras na pagpapahirap ni Tia Buling sa nilalang, doon na nga bumalik sa kanilang tahanan ng kanyang ama. Pagsilay niya rito, labis naman niya noong ikinatuwa
Nang masipat niya itong nakakapaglakad na ng tuwid at marahan ng nawawala sa kanyang muka, ang mga pasang kanyang inabot sa pambubugbog. O tay, kamusta ho ang trabaho ninyo? Wala na hubang ng gulo sa inyo? Tanong ni Tia Buling sa kanyang ama. Anong akala mo sa akin, anak? Palagi na lang mahina. Baka nakakalimutan mo. Ako ang pinagmanahan mo. Siya nga pala, may merienda pa tayo dyan? Sagot naman ito sa kanya. Nang marinig ni Tia Buling ang sinabi nito, agad naman niyang sinamahan ng kanyang ama patungo sa kusina ng kanilang bahay. May niluluto kasi siya doong mga hinog na saba na siya namang paborito nilang kainin sa tuwing sumasapit ang oras ng pagmemeryenda. Habang nilalantakan nila noon ang pagkaing inihanda ni Tia Buling, panay naman ang kanilang naging pag-uusap tungkol sa katrabaho nitong kanyang binarang. Matapos marinig ng kanyang ama ang kanyang sinabi, ipinagtapat naman itong hindi niya nakita sa bukid ang kanyang katrabaho dahil sa iniinda umano nitong sakit sa ulo. Nga pala, Buling, anong ginawa mo dun sa lalaking yon? Binarang mo ba? O nilagyan mo lang ng sakit? Anong manika ang ginamit mo? Pula ba o itim? Tanong ng kanyang ama matapos nitong mailahad sa kanya ang mga nangyari sa bukid. Barang at kulam ang ginawa ko sa kanya, tay. Hindi ko lang siya basta binigyan ng sakit. Ipinalasap ko sa kanya ang isang parusang ni minsan sa buhay niya. Hindi niya inaasahang totoo. Siguro naman sa ginawa kong to, tablado na kayo. Sagot naman ni Tia Buling. Dagdag pa nito na ang ginamit din niyang manika sa pambabarang ay ang pinakaitim nilang manika na karaniwang ginagamit sa pagpatay ng tao. Nang mapag-alaman naman ng kanyang ama ang kanyang ginawa, halos tahimik lang itong nakatitig sa kanya habang meron itong malalim na iniisip. Maya-maya pa, bigla namang hinawakan siya ng kanyang ama sa kanyang balikat habang nagsasabi ng, Huwag mong abusuin ang kapangyarihang merong ka, Buling. Tandaan mo, lahat ng pakikipagkasundo sa demonyo, meron at meron niyang kapalit. Maaring mapatay mo nga ang taong kinagagalitan mo. Pero ang tanong, ano ang kahaharapin mo pagdating mo sa buhay na walang hanggan? Wala ho akong pakialam dyan, tay. Para sa akin, tama at hindi ko pinagsisisihan ang ginawa kong to. Huwag ho kayo mag-alala. Mula ngayon, lilimitahan ko na ang paggamit ng aking salamangka. Sagot naman dito ni Tia Buling. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napagpasyahan nila noong maglibot sa baryo upang hanapin ng lalaking pinadapuan ng sakit ni Tia Buling. Bagaman nag-aalangan noon ang dalagang masilayan ng taong kanyang biniktima, wala pa rin siya noong nagawa kundi ang sumunod sa kanyang ama. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, kung ano-ano naman ang kanilang naging pag-uusap ukol sa abilidad na tangan ni Tia Buling. Ipinagtapat noon ng kanyang ama sa kanya na napakamapanganib ipagsabay ang aral ng barang at aral ng pangkukulam. Kapag nagkataong nagkamali ka ng mga binabanggit na buhay na salita sa pagsasagawa nito, maaaring ikaw mismo ang balikan ng mga kataga kahit nagtatangan ka pa ng malakas na bakod at puder sa iyong katawan. Sa oras na kumapit na ito sa iyong kalamnan, wala ka nang magagawa kundi ang maghintay sa iyong pagkamatay. Nang marinig naman ni Tia Buling ang sinabi ng kanyang ama, sinabihan naman niya itong huwag mag-alala dahil napag-aralan na niya ang lahat ng sikreto sa ganoong uri ng abilidad. Labis din kasi siyang naniniwala noon na walang mapanganib na lihim kung nagagawa itong mapag-aralan ng husto ng mga taong nagtatanga nito. Lahat ng lihim na karunungan ay mapanganib, nakadepende na lamang sa kahusayan ng nilalang na gumagamit sa abilidad na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, hindi nila namalaya noon na nakarating na pala sila sa tahanan ng taong pinadapuan ng sakit ni Tia Buling. Para hindi sila noong mapaghinalaang may kagagawa ng sakit nito, napagpasyahan nila noong maglakad ng diretsyo at magpanggap na nakidaan lang sa lugar.
Pagdating nila sa harap ng pinto ng tahanan ng lalaki, agad naman silang natigilan sa kanilang paglalakad nang marinig nila ang isang taong tumatawag. Manong! Manong! Hindi ho ba kayo ang katrabahong nakalitan ng kuya ko? Tanong ng lalaki paglapit nito sa kanila. Opo. Ako nga po. Bakit ho? Anong kailangan nila? Mahinahong sagot naman dito ng ama ni Tia Buling. Nang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, bigla naman itong nagmakaawa sa kanya na tingnan ng kapatid nitong nakaratay sa higaan. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't wala namang nagawa noon sila Tia Buling, kundi ang sumunod sa pakikipag-usap ng lalaki. Pagdating nila noon sa looban ng bahay nito, marahan naman nilang tinungo ang silid nito. Pagdating nila sa isang makipot na parte ng bahay, doon nila natagpuan ang magsasaka na nakaratay at panayang paghilot sa kanyang tiyan. Nang magkatitigan ng ama ni Tia Buling at ang lalaking yon, bigla naman itong ngumiti sa kanila habang nagsasabi ng, Ang bilis ng karma, no? Siguro ito na ang parusa ng Diyos sa akin sa mga kasalanang nagawa ko. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung tumingin sa mga mata ni Tia Buling na para bang meron itong bagay na nais sabihin. Ilang minuto pa ang lumipas, nabaling naman ang paningin nito sa ama ni Tia Buling nang marinig nitong sumagot ang kanyang amanang. Hindi yan parusa ng Diyos, kaibigan. Huwag mong isipin ang ating hindi naging pagkakaunawaan. Maging ako man, aminadong nagkasala din sa'yo, kaya tayo humantong sa ganitong pangyayari. Nang marinig ito ng lalaki, dahan-dahan naman itong tumalikod sa kanila habang nananatiling walang imik. Matapos itong gawin ng lalaki, may hinahon naman silang nagpaalam dito nang sa gayoy makabalik na sila sa kanilang tahanan. Bago nila tuluyang nilisan ng bahay nito, iniutos doon ng ama ni Tia Buling na magpatingin ito sa isang mananambal sa kanilang baryo para naman kahit papaano'y magawa nitong mapag-alaman ang kanyang mga karamdamang iniinda. Nang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito habang nakatalikod sa kanilang kinatatayuan. Maya-maya pa, agad namang nagpaalam sila Tia Buling sa mga kapamilya nito na sila'y uuwi na. Hindi naman sila noon pinigilan sa kadahilan ng masyado ng malalim ang gabi. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, panay naman ang ginagawang pagtanong ni Tia Buling sa kanyang ama ukol sa naging payo nito sa lalaki. Halos hindi niya kasi inaasahan ang bagay na yon sa kadahilan ng kampante siyang hindi siya ilalaglag ng kanyang ama. Huwag kang mag-alala, Buling. Walang mangyayari sa'yo. Alam ko namang kaya mo nang makipaglaban sa espiritual na aspeto laban sa mga albularyo. Kaya ako ginawa ang bagay na yon para naman kahit papaano'y malaman natin ang sukdulan ng iyong kakayahan. Sagot naman sa kanya ng kanyang ama. Pero tay, hindi pa ako nasasabak sa kahit na anong espiritual na kumbate. Paano na lang ho kung magapi ako ng albularyo? Ano ang gagawin ko? Sagot naman ni Tia Buling. Magtiwala ka, Buling. Alam kong kaya mo yan. Nahasa ka na ng panahon, kaya isa ka ng dalubhasa sa larangang tinatahak mo. Sagot naman ng kanyang ama. Dagdag pa nito na kung sakali mang hindi naayon sa kanila ang pagkakataon, meron na siyang naihandang mga gamit na maaaring makapagligtas sa buhay ni Tia Buling kung ito'y labis na kinakailangan. Okay, grabing angas ng episode 2, no? Isipin ninyo yun na master kagad ni Tia Buling yung larangan ng barang tsaka kulam. Pero maganda nito sa episode 3. Ano kayang gagawin niya kung batikang manggagamot o albularyo yung makakasagupa niya? Kasi isipin ninyo, mananambal, napakalakas ng mga yan. Kaya sunod na kagad natin yung 3 para malaman natin kung ano mangyayari. Yun lang. Salamat.